Hinurangan Lagunoy Camarines lang ang sakalam. Tara, magkape! Mga Manoy, isang magandang umaga sa inyo. Nandito na ho kami sa Bicol, sa aming probinsya. Galing po sa aming bahay, pwede nyo lang itong takbuhin, pwede nyo i-bike, napakalapit lang. Kaya yun, sinadya na namin siya. Napakaganda nito, napakaraming tao mga Manoy everyday. So, masarap dito magkape, gawa ng nasa tabing bundok. Yan, parating na ho kami mga Kamanoy. Tara, magkape na tayo mga Kamanoy. So ayun na nga mga Kamanoy, nandito tayo sa taas ng bundok. Nandito yung bagong kapihan dito sa Bicol, yung tinatawag na Hinurangan. So sa baba niyan, yan makikita mo sa baba, ano, napakalinis sa tubig. Yun. Yan, tapos nandun ang kapihan mamaya. Nandun ang kapihan. Ito po ay dinadayo ng mga tao ngayon, gawa ng napakaganda ng view. Medyo bundok po tayo, kaya overlooking po. Diyos mo rin naaga po sindo ka boss. May di pa ko mo sinurangan, iga po ding latik, may aruyo, may binanban, o may mga kape, may sandwich, o may mga kasaba. Sa Lagunoy lang po ini, bisita lang po kamo, dahil po ako masupok. Yan po oh. Yan. Masarap na kapihan dito sa Hinurangan. Bisita lang po kayo dito sa Lagunoy, Lagunoy Camarines. Meron silang robusta, mocha, hazelnut, caramel. Yan na napakapoging gumagawa ng kape. Masiramon yan, masiramon.